Dito tayo, pagkaing bukid, napagod, matamlay, sinday, ang gamot ay kain. Yan, bumili akong melon. Yung mga seeds, ipapatanim ko yan. Bumungat sa hindi, okay fine. Tanim mo lang dyan sa tabi-tabi. Hanggat mayroon kang mapagtaniman. Diba? Hindi naman lahat yan tutubo eh. Yan. Minsan inihiwa-hiwa ko yan. Meron akong trip na gano'n na pagka matamlay or hindi maganda pakiramdam is makain ako sa pagkain. Bumabawi ako. Tapos nagsa-sound trip, ganyan. Love na love ko yung music na yan eh. Kaso lang siya ayaw may love sa akin. One day talaga, titreat mo yung sarili mo. Sobrang pagod ba? Hindi mo maintindihan. Basta, dala ng panahon. Maulan, maaraw, mainit. Basta lahat ng mga may seeds. Diyan sa kusina o sa pagluluto ko, iniipon ko yan. Kasi nahalo ko dito minsan sa mga sa mga bulaklak. Malaking paso. May bulaklak yan. Meron niyang talong. Meron niyang kamatis. Meron niyang katabing sili. Sari-saring mga sili. May manghang, may maliit, may malaki, may maba. Ganon. Kaya pag may time na may tanim ako mga ganon. Instant gulay lang. Meron. May spinach, mga Pero yung melon na yan, try ko yan dyan, ipacket sa bakod.
Hindi ko na inisa-isa. So, tangon, natural. Sibuyas, kamatis. Karning manok, pinalo ko dyan. Pechay Bagyo. Bagyo beans, carrots. May sayuti, ano tawag yan? Yung green pepper bell. Yung malaking sili na green. Bakit may sabaw-sabaw? Kasi yan mamaya yan, madadry din yan dahil sinisip-sip o nag-absorb din dyan sa sutanghon. Ayaw ko naman yung dry na sutanghon. At least yung medyo diba? Ano naman? Malambot-lambot. Yun yun yung green pepper bell. Pagkat ito'y tayo lamang mula sa aking kaibigan na tayo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Ay nanahangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng buwang ang puso mo nalulungkot. Kaya't huwag sanang damdamin pagkat